Suki ako din. Minsan, wait ah. Traffic pa. Wawala ng tubig dito. Ay galing ang baho pa naman.
Ha? Ano lang pinapapap? Wala kang sa may guidance. Magandang araw po na. Walang ride po. Paano po, boss? 100 premium. Diba?
Ah. Ako? Na lang ako.
Okay.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.